pangalawang tapyas na bato. Exodus 34 verses 1 to 35. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Tumapyas ka ng dalawang batong tulad noong una at isusulat ko roon ang nasa mga tapyas na batong binasag mo. Bukas, gumaya ka ng maaga at magpunta ka sa akin sa tuktok ng bundok ng Sinai. Huwag kang magsasama kahit sino. Walang pupunta isa man sa bundok, at ni isang tupa o baka ay huwag hayaang manginain doon." Tulad ng sinabi ni Yahweh, si Moises ay tumapyas ng dalawang bato at dinala ang mga ito kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Si Yahweh ay bumaba sa ulap, tumabi sa malapit kay Moises at binanggit ang kanyang pangalang Yahweh. Si Yahweh ay nagdaan sa harapan ni Moises at sinabi niya, "Akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y naninitiling tapat. Tinutupad ko ang aking mga pangako at maging sa libo-libo, at patuloy kong ipinatatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan ng ama, at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi." At mabilis na lumuhod si Moises at sumamba kay Yahweh. Sinabi niya, "Kung talagang kinalulugdan ninyo ako, isinasamo kong samahan ninyo kami, kahit na po matigas ang ulo ng lahing ito. Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Inulit ang tipan. Sinabi ni Yahweh, "Makikipagkasundo akong muli sa bayang Israel. Sa harapan nilang lahat ay gagawa ako ng mga himalang hindi pa nangyayari sa daigdig kailanman. Dahil dito, makikita ng mga Israelita kung gaano ako kadakila. Sundin ninyo ang iniutos ko ngayon at palalayasin ko sa pupuntahan ninyo ang mga Amoreo, Kananeo, Heteo, Perezeo, Hevita at Jebuseo. Huwag kayong gagawa ng kasunduan sa mga darat na ninyo roon, sapagkat iyon ang magiging patibong na ipapahamak ninyo. Sa halip, sirain ninyo ang kanilang mga altar, durugin ninyo ang mga batong ginagamit nila sa kanilang pagsamba, at ibuwal ang mga haliging kinikilala nilang sagrado. Huwag kayong sasamba sa ibang Diyos, sapagkat akong si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Huwag kayong gagawa ng kasunduan sa mga taga roon. Baka makahikayat nila kayong kumain ng mga handog sa kanilang mga Diyos-Diyosan kapag sila'y sumasamba sa mga ito. Huwag ninyong hahayaan na ang inyong mga anak na lalaki ay mag-asawa ng babaeng taga roon. Baka mahikayat sila ng mga ito na maglingkod sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Huwag kayong gagawa ng Diyos-Diyosang metal at masasamba sa mga ito. Ipagdiwang ninyo ang pista ng tinapay na walang pampalaalsa.
Tulad ng sinabi ko sa inyo, 7 araw kayong kakain ng tinapay na walang pampaalsa sa unang buwan, sapagkat iyon ang buwan ng pag-alis ninyo sa Ehipto. Akin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao man o hayop. Ang panganay na asno ay tutubusin ninyo ng tupa. Kung ayaw ninyong palitan, baliin ang liig. Tutubusin din ninyo ng tupa ang mga panganay ninyong lalaki. Huwag kayong haharap sa akin ng walang dalang handog. 6 na araw kayong magtatrabaho, ngunit sa 7 araw kayo'y pagpapahinga, maging ito may panahon ng pagbubungkal ng lupa o pag-aani. Ipagdiriwang ninyo ang pista ng mga sanlinggo. Ang unang pag-aani ng trigo, gayon din ang pista ng mga tolda tuwing matatapos ang taon. 3 beses isang taon, ang mga lalaking Israelita ay haharap sa Panginoong Yahweh, ang Diyos ng Israel. Kapag napalayas ko na ang mga taong darat na ninyo at lubusan na ninyong masakop ang kanilang lupain, wala nang sasalakay sa inyo sa mga araw na kayo'y haharap sa akin. Huwag ninyong sasamahan ng tinapay na may pampaalsa ang hayop na ihahandog ninyo sa akin. Huwag din kayong magtitira ng anumang bahagi ng hayop na pinatay para sa pista ng Pasko. Dadalhin ninyo bilang handog sa bahay ni Yahweh na iyong Diyos ang inyong mga pinakamainam na unang ani ng inyong bukirin. Huwag kayong maglalaga ng tupa o batang kambing sa gatas ng sarili nitong ina. Pagkatapos noon, sinabi niya kay Moises, isulat mo ang mga sinasabi ko, sapagkat ito ang mga tuntunin at ang pakikipagtipan ko sa inyo at sa Israel. Si Moises ay 40 araw at 40 gabing kasama ni Yahweh. Hindi kumakain o umiinom. Isinusulat ni Yahweh sa mga tapyas ng bato ang tuntunin ng tipan, ang 10 utos. Bumaba sa bundok si Moises. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang 2 tapyas ng batong kinasusulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na dahil sa pakikipag-usap niya kay Yahweh, ay nagniningning pala ang kanyang mukha. Nang makita ito ni Aaron at ang mga Israelita, natakot silang lumapit. Ngunit tinawag sila ni Moises. Lumapit naman si Aaron at ang mga namumuno sa Israel at sila'y nag-usap. Pagkaraan noon, lumapit kay Moises ang lahat ng mga Israelita at sinabi niya sa kanila ang mga utos na ibinigay sa kaniya ni Yahweh sa bundok ng Sinai. Pagkasabi nito, tinalukbungan ni Moises ang kanyang mukha. Tuwing makikipag-usap at haharap siya sa presensya ni Yahweh, inaalis niya ang takip ng kanyang mukha. Paglabas dito, sinasabi niya sa mga tao kung ano ang iniutos ni Yahweh. At makikita na naman nila na nagniningning ang kanyang mukha. Kaya tatakpan niya muli ito hanggang sa muli niyang pakikipag-usap kay Yahweh. The new stone tablets. Exodus 34 verses 1 to 35. The Lord said to Moses, chisel out 2 stones tablets like the first ones
and I will write on them the words that were on the tablets which you broke. Be ready in the morning, and then come up in the Mount of Sinai. Present yourself to me there on top of the mountain. No one is to come with you or be seen anywhere on the mountain. Not even the flocks and herds may graze in front of the mountain. So Moses chiseled out 2 stone tablets like the first ones and went up Mount Sinai early in the morning, as the Lord had commanded him. And he carried the 2 stone tablets in the hands. Then the Lord came down in the cloud and stood there with him and proclaimed his name, the Lord. And he passed in front of Moses, proclaiming, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness, maintaining love to thousands and forgiving wickedness, rebellion and sin. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punishes the children and their children for the sin of the parents to the 3rd and 4th generation. Moses bowed to the ground at once and worshipped. Lord, he said, if I have found favor in your eyes, then let the Lord go with us. Although this is a stiff-necked people, forgive our wickedness and our sin, and take us as your inheritance. Then the Lord said, I am making a covenant with you. Before all your people I will do no wonders, never before. Before all your people I will do wonders never before done in any nations in all the world. The people you live among will see how awesome is the work that I, the Lord, will do for you. Obey what I command you today. I will drive out before you the Amorites, Canaanites, Hittites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Be careful not to make a treaty with those who live in the land where you are going, or they will be a snare among you. Break down their altars, smash their sacred stones, and cut down their Asherah poles. Do not worship any of other God, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Be careful not to make a treaty with those who live in the land, for when they prostitute themselves to their gods and sacrifice to them, they will invite you and you will eat their sacrifices. And when you choose some of their daughters as wives for your sons, and those daughters prostitute themselves to their gods, they will lead your sons to do the same. Do not make any idols. Celebrate the festival of unleavened bread. For 7 days eat bread made without yeast, as I commanded you. Do this at this appointed time in the month of Aviv, for in the month you came out of Egypt. The first offspring of every womb belongs to me, including all the firstborn males of your livestock, whether from herd or flock. Redeem the firstborn donkey with a lamb, but if you do not redeem it, break its neck. Redeem all your firstborn sons. No one is to appear before me empty-handed. 6 days you shall labor, but on the 7th day you shall rest,
Even during the plowing season and harvest, you must rest. Celebrate the festival of weeks, the first fruits of wheat harvest, and the festival of ingathering at the turn of the year. 3 times a year, all your men are to appear before the sovereign Lord, the God of Israel. I will drive out nations before you and enlarge your territory, and no one will covet your land when you go up 3 times each year to appear before the Lord your God. Do not offer the blood of a sacrifice to me along with anything containing yeast. And do not let any of the sacrifice from the Passover festival remain until morning. Bring the best of the first fruits to your soil to the house of the Lord your God. Do not cook a young goat in its mother's milk. Then the Lord said to Moses, write down these words, for in accordance with these words I have made a covenant with you and with Israel. Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights without eating bread or drinking water. And he wrote on the tablets the words of the covenant, the 10 commandments. The radiant face of Moses. When Moses came down from Mount Sinai with the 2 tablets of the covenant law in his hands, he was not aware that his face was radiant because he had spoken with the Lord. When Aaron and all the Israelites saw Moses, his face was radiant, and they were afraid to come near him. But Moses called to them. So Aaron and all the leaders of the community came back to him, and he spoke to them. Afterward, all the Israelites came near him, and he gave them all the commands the Lord had given him on Mount Sinai. When Moses finished speaking to them, he put a veil over his face. But whenever he entered the Lord's presence to speak with him, he removed the veil until he came out. And when he came out and told the Israelites what he had been commanded, they saw that his face was radiant. Then Moses would put the veil back over his face until he went in to speak with the Lord.